After natin ma-drain yung oil guys, so babalik ko na tong bagong drain plug nya. So ito yung isa, yung luma, so ito yung bago. Welcome back guys sa aking channel. So ngayong araw na to is mag-change oil ako ng aking motor. So actually first time ko to siya gawin na mag-DIY ng change oil sa motor ko. Hindi ko pa siya na-try ever since nabili ko yung motor ko, no. Last time tinry ko siya palitan ng oil, kaso yung drain plug niya is nabilog. Sa sobrang higpit ng pagkaka lock doon sa drain plug niya. So yan, nung kinalas ko siya is nabilog, kaya hindi ko na tinuloy. Pinagawa ko siya labas na shop, pinalitan muna pansamantala ng drain plug, kaso tumutulo pa rin siya. Yan. So ayan yung pinalit ko na drain plug pansamantala habang bumili pa ako ng drain plug sa online. Yan. So ngayon may nabili akong drain plug. Yan, to. Nabili ko siya guys kay Rikya Balatnam. Sa mga Raider user dyan or sa mga Suzuki user, yan, hanapin nyo lang yung store na yan sa Shopee. Tapos yan, makikita nyo yung mga SGP parts na mga binibenta niya. Yan, mga Suzuki genuine parts. Yan. Buksan muna natin to guys para malaman natin kung okay ba tong nabili natin or tugma ba. So na guys, buksan na muna natin. So in order ko siya around araw ba yun? So hindi ko in-expect na maaga siyang darating. So shout out sa store na yan. Ang bilis na dumating nung in-order ko, no? Since nasa Mindanao lang siya, around Davao region. So yan, ito na yan. Balot na balot. So buksan muna natin. Nih. So ito na siya guys. Yan. Ito yung drain plug. Yan. So yan. Okay naman siya. So tugma yung nabili ko. Congrats. So yan. SGP pa siya. SGP. Suzuki genuine parts. Yan. So ito yung ipapalit ko guys doon sa drain plug na kinabit ko temporary. Motor ko pala guys is Raider 150. Buksan ko muna to. Yan. Yan. Ito yung drain plug. So bagong bago talaga guys. So brand new. Sisimulan natin guys yung pagpapalit ng oil. So let's go.
after natin ma-drain yung oil guys, so babalik ko na tong bagong drain plug nya. So ito yung isa, yung loob, yung luma. So ito yung bago, yan. So kakabit ko na siya, tapos lagyan natin ng oil. Hindi ko na siya papalitan ng oil filter guys, kasi nga kapapalit ko lang nung last week, yan. So hindi ko na siya babalitan ng bagong oil filter, yan. So ayan guys, so nilagyan ko muna ng tali ito, yan, dito pansamantala, para mas easy access tayo dito, no, sa paglalagay ng oil. Tapos na po mag-change oil guys. So napakadali lang sa mga may balak dyan mag-change oil ng kanilang motor. So ang need nyo lang is 14mm na socket, tapos ratchet. So kung wala naman kayong ratchet, is pwede lang open range na 14mm, tsaka 8mm na T kung may oil filter man yung motor nyo. And then yun lang. Tapos engine oil tsaka oil filter. Yan. So yung sa akin, hindi ko na siya pinalitan ng oil filter, kasi nga kakapalit ko lang ng oil filter last week. Ang gamit ko palang oil guys is Suzuki genuine oil, yan. So nakapag-try na ako ng Havolin, yan. So hindi siya para sa akin lang, no. So hindi siya maganda sa aking makina, sa aking motor, kasi nga parang may lumalagitik siya kalaunan. Napansin kong may lumalagitik siya, bumalik ako sa nakasanayan ko, yung Suzuki na oil, yan. So siguro hanggang dito na lang yung vlog ko guys, no. So, follow me on Instagram tsaka Facebook, yan. And don't forget to subscribe my channel, yan. So thank you for watching.